Sa balita naman po sa seguridad ng mga eskwelahan laban po sa online threat, nagpatupad po kahapon, Hulyo 27 ng Flexible Learning Program or yung FLP ang San Jacinto National High School para po sa mga mag-aaral sa junior high school at senior high school dahil po sa natanggap na online threat. Ayon po sa opisyal na payag ng paaralan, ipinatupad ang naturang hakbang bilang pag-iingat at batay na rin sa rekomendasyon ng San Jacinto Police Station upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral at kawani. Pinayuhan din ng mga mag-aaral na manatili sa kanilang mga tahanan at regular na subaybayan ng mga opisyal na komunikasyon ng paaralan para sa mga tagubilin tungkol sa kanilang mga aralin at iba pang mga anunsyo. Kasunod ng mga online threat ang natatanggap sa iba't ibang paaralan sa Pangasinan, nagpaalala naman po ang mga otoridad sa mga guro, mag-aaral at magulang na huwag baliwalain ang anumang mensaheng naglalaman ng pagbabanta. Dapat umano na i-save o screenshot ang kahinahinala ng mga mensahe bilang ebidensya at agad itong i-report sa pamunuan ng paaralan at pinakamalapit na himpilan ng pulisya. Hinikayat din ang publiko na huwag magbahagi ng hindi pa beripikadong impormasyon sa social media upang maiwasan ang pagkakalat ng takot at hindi maapektuhan ang isinasagawang mga investigasyon. Pinayuhan naman ang mga magulang na bantayan ang online activities ng kanilang mga anak habang hinihikayat ang mga school administrators na paigtingin ang seguridad at koordinasyon sa mga otoridad. Binigyang diin din ng pulisya na may kaakibat na pananagutang kriminal ang paggawa at pagpapakalat ng online threat dahil kahit pa ito ay ginawa bilang biro. Patuloy namang isinasagawa ng mga kinaukulang otoridad ang kaukulang hakbang kaugnay sa banta. Hinikayat naman ang publiko na manatiling kalmado at maging mapagmatsyag at sumunod na lamang sa mga opisyal na anunsyo ng paaralan at mga otoridad. IFM News. IFM News. IFM News.